Isang magandang araw, salamat sa panibagong tutorial. Bukuya namin binas. What is up sa inyo mga kapatid, this is EdzSteady at sa magandang araw po sa inyo lahat. I hope kayo po ay safe, healthy at nasa mabuting kalagayan. So for today's video, share ko lang po sa inyo yung panibagong blessing na dumating sa atin. And this is all about the Google AdSense pin. Nakalaman po ng iba, ang Google AdSense pin ay isa sa pinakahihintay ng mga YouTubers, especially kung kakamonetize pa lang ng iyong YouTube channel. So dito kasi nakasaad yung Google AdSense pin number na kinakailangan mong encode dun sa iyong Google AdSense para ma-verify na ang iyong payment address. At sa madaling sabi, ito yung kinakailangan natin para makasahod na tayo dito sa YouTube. So ang tanong ay, paano ka ba magkakaroon ng Google AdSense pin? So ganito po yan mga kapatid, no? So once na ma-monetize na ang YouTube channel mo at na-reach mo na rin yung $10 na threshold ni Google AdSense, ay automatically padalang kanya ng Google AdSense pin. And within 4 months time frame, kailangan may encode mo na yung pin na yun. Tapos pag di mo nagawa yun, yung mga ads sa videos mo ay mawawala na. So isang katanungan pa mga kapatid, no? Gaano ba katagal dumating ang Google AdSense pin? So according mismo sa Google AdSense, it will take 2 to 4 weeks bago mo ma-receive ang yung Google AdSense pin. So in the case na hindi mo pa na-receive yung Google AdSense mo within 4 weeks, pwede ka ulit mag-request for the second time. So ilang beses ba pwedeng mag-request ng Google AdSense pin? Hanggang ika-4 na beses po, pwede po yan mag-request. Let's say naka-4 na request ka na ng Google AdSense pin at wala pa rin dumarating na Google AdSense pin sa'yo, no? That is the time na kailangan mo ng gawin yung tinatawag nilang manual verification. So yung manual verification, mga kapatid, ito yung pinaka last option natin, no? Para ma-verify yung ating payment address. Okay? So marami namang nagtuturo sa YouTube about sa manual verification. Gawin nyo na lang ay mag-search na lamang po kayo. At base sa aking pagkakaalala at sa na-experience na rin ng mga kaibigan ko, no? Mga YouTubers din, madali lang naman gawin yung manual verification. So in my case mga kapatid, inabot lang kasi ako ng second request at dumating na ang aking Google AdSense pin. So another tip pa mga kapatid, kung sakaling hindi pa dumating yung inyong Google AdSense pin sa billing address nyo, ay pumunta kayo sa pinakamalapit na local na post office sa inyong lugar at i-check nyo doon kung dumating na ba ang inyong Google AdSense pin. So this time mga kapatid, I'm going to show you kung paano mag-encode ng ating Google AdSense pin. Tara! Okay, so nandito na tayo sa ating Google Chrome. So first na kailangan nyo gawin guys ay check nyo muna kung nakalogin yung account na ginamit nyo sa Google AdSense nyo. So check. So after that, punta tayo rito sa ating search bar. Search natin Google AdSense. Ako kasi madalas na akong nag-check lagi ng aking Google AdSense account. So kaya nandiyan na yun sa Google search ko. Just enter lang natin. After that, ito, pindutin lang natin to, Google AdSense login. So dito na redirect na tayo dito sa ating Google AdSense account. And then scroll down natin dito mga kapatid. Pakita ko lang pala rito sa inyo, no? So dito may notice dito na your payments are currently on hold because you have not verified your address. Okay, so ito na yung ating gagawin natin ngayon, no? Be-verify na natin yung ating billing address. So dito sa may verify. So click lang natin yan. Tapos nakalagay dito, we have 3 attempts, no, para ma-login ng tama yung ating 6-digit PIN. Okay, so ito, i-ano natin, enter na natin yung PIN natin. Yun. Okay, so click submit, and yun, your billing address has been verified. Okay, so yan, so nawala na yung ano rito, yung verify kanina kasi nakapag-verified na tayo. And then siguro magantay na lang tayo ng confirmation dun sa ating email address. Okay? So hanggang dito na lang mga kapatid. I hope kahit paano nakatulong sa yung video na to. At kung nagustuhan mo ang video na to, please like, comment, subscribe, and hit that notification button para updated ka sa mga learnings natin. So magandang araw, salamat po sa pagdalaw. See you next time. God bless po sa lahat.
sun rays, and on we'll go, through the wastelands, through the highways.